Bilang isang pamilya, tayo'y natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Amo. Ngayong linggong ito po ay pinagdiriwang natin ang ika-12 linggo sa karaniwang panahon. Gayon din sa araw na ito, inaalala natin ang kadakilaan ng ating mga tatay. Ne po, ngayon ay Father's Day. Ne po, palakpakan po natin ang mga haligi ng tahanan. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin Amin ko, ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita, at sa sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. You came to call sinners all. Christe eleison. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami naway magkaroon ng pitagan at pagmamahal para aming magawang sambahin ang ngalan mo, sapagkat sa mga pinatatatag sa iyong pag-ibig, ikaw ay walang pinababayaang masadlak sa ligalig. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinabi ni Jeremias, naririnig kong nagbubulungan ng karamihan, tinagurian nila akong kilabot saan man. Sinasabi nila, isuplong natin, isuplong natin. Pati matatalik kong kaibigay naghahangad ng aking kapahamakan. Wika pa nila, marahil ay malinin lang natin siya. Pagkatapos, dakpin natin at paghigantihan. Subalit ikaw ay nasa panig ko, poon, malakas ka't makapangyarihan. Madara pa ang lahat ng umuusig sa akin. Hindi sila magtatagumpay kailanman. Mapapahiya sila sapagkat hindi sila magwawagi. Mapapahiya sila habang panahon. At ito'y hindi na makakalimutan. Makatarungan ka kung sumubok sa mga tao. Poon, Diyos na makapangyarihan, alam ko ang laman ng kanilang mga puso't isip, kaya't ikaw ang maghiganti sa mga kaaway ko. Ipinagkakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan. Awitan ninyo ang poon, inyong purihin ang poon, sapagkat inililigtas niya ang mga api mula sa kamay ng mga gumagawang masama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, iyong dinggin, ako'y iyong ginigiling. Panginoon, iyong dinggin, ako'y iyong ginigiling. Dahilan sa iyo, ako'y inaglahi. Napahiyang lubos sa pagkaunsyami. Sa mga kapatid, parang ako'y iba. Kasambahay ko na'y di ako kilala. Ang pagmamahal ko sa banal mong templo, matinding matindi sa kalooban ko. Sa akin bumagsak, paghamak sa iyo. At sa ganang akin, ako'y dadalangin. Sa iyo, O Poon, sana'y iyong dinggin. Sa mga panahon na iyong ibigin, dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay sundin. Poon sa buti mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Sa pagkahabag mo, ako ay lingapin.
Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang mga kailangan. Lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Ang Diyos ay purihin ng langit at lupa, maging karagatan naroong nilikha. Panginoon, iyong dinggin, ako'y iyong ginigiliw. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan niya. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Nasa sanlibutan na ang kasalanan bago pa ibinigay ang kautusan. Ngunit walang pinanagot sa kasalanan kung walang kautusan. Gayunman, naghari ang kamatayan mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa mga tao na ang pagkakasalay di tulad ng pagsuway ni Adan. Si Adan ay anino ng isang darating, ngunit magkaiba ang dalawang ito sapagkat ang kagandahang loob ng Diyos ay higit na di hamak kaysa pagsuway ni Adan. Totoo ngang nagdala ng kamatayan sa marami ang pagsuway ni Adan, ngunit malaki ang kahigtan ng kagandahang loob ng Diyos at ng kaloob na dumating sa napakarami sa pamamagitan ng isang tao, si Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kayo at ang Espiritu ang siyang nagpapakatotoo tungkol sa aral ni Kristo. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga apostol, "Huwag kayong matakot sa mga tao. Walang natatago na di malalantad o nalilihim na di mabubunyag.
Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim, ulitin ninyo sa liwanag. At ang ibinubulong sa inyo ay inyong ipagsigawan. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ang nakapapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Hindi ba ipinagbibili ang maya ng 2 pera? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong Ama. Maging ang buhok ninyo'y bilang ng lahat. Kaya huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa libo-libong maya. Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao, ay kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao, ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking Amang nasa langit. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Esukristo. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Ay, Rugo, kalungkot niyo po. Ba't ang lulungkot po ninyo? Ulitin natin, Happy Sunday! Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakitignan po yung mga katabi ninyo. Pakigreet sila with a smile, Happy Sunday! Nasaan po ang mga ama dito? Yung mga tatay, nasaan? Taas ang kamay. Yung mga tatay po, nasaan? Palakpakan po natin ang ating mga tatay na naririto ngayon. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Ngayong linggong ito ay ipinagdiriwang natin ang 12 linggo ng karaniwang panahon. Alam niyo po, noong ako ay papasok na ng seminaryo, noong year 2015, palagi ko po itong isinishare sa mga nakakausap ko po kapag tinatanong nila, Father, ba't nagpari po kayo? Father, bakit pumasok po kayo ng seminaryo? Sayang naman ang lahi ninyo. Niya po. Sabi nila, Father, bakit nagpari ka? Ang pogi mo pa man din. Sabi ko sa sarili ko, mga etchos tong mga to. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, nung pong ako'y pumasok ng seminaryo, noong ako'y magpapaalam na sa aking mga magulang, isa lamang po ang sinabi ng tatay ko sa akin. Sabi niya, Nak, kung papayagan ka naming mag-aral sa seminaryo at magpari, paano ang iyong kinabukasan? Paano ang iyong kinabukasan? Sabi ko po sa tatay ko, Tay, di naman po ibig sabihin pagpasok ko ng seminaryo, pari na ako agad. Mag-aaral muna ako. Tapos ang tugon pa rin po niya sa akin, kahit na. Paano kapag namatay na kami ng nanay mo, sinong mag-aalaga sa'yo? Sinong mag-aaruga sa'yo? Ang mga kapatid mo, dahil po siguro dahil ang tatay ko, naiisip niya na ako ay bunso sa 4 na magkakapatid, iniisip siguro ng tatay ko kung sino po ang mag-aalaga sa akin. Pero simple lamang po ang tinugon ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, kung darating man ang sandaling magpapari ako, Tay, at loloobin ng Diyos na ako ay makapagpari, ipagkatiwala na po natin sa Diyos yung mga araw na iyon. Kahit wala na po kayo, palagay ko naman hindi ako pababayaan ng Diyos. Amen. My dear brothers and sisters in the Lord, sa atin pong ebanghelyo, ngayong araw na ito at linggong ito, yan din po ang ipinupunto sa atin ni Jesus. Noong kausapin niya ang 12 apostol niya, siya po ay nasa isang lugar na kung saan pilit niyang ipinapaunawa sa kanyang mga alagad ang isang katotohanan na kung saan sa kanilang pagmimisyon
sa kanilang pagbibigay ng kanilang sarili, darating ang sandali na sila ay mangangamba. Na sila ay matatakot at mag-aalala para sa darating na bukas. Sa atin po mga nandito ngayon, sino po dito ang hindi nag-aalala, Nepo? Marahil lahat tayo, mayroon tayong mga kanya-kanyang mga worries sa buhay. Amen. Yung iba, nag-aalala para sa kanilang mga anak. Yung iba, nag-aalala para sa ipagpapaaral ng kanilang mga anak. Yung iba, nag-aalala para sa kanilang mga kalusugan. Yung iba, nag-aalala kung hanggang kailan pa kaya ang buhay ko. Yung iba, nag-aalala hanggang kailan kaya ako mayroong trabaho. Makakapasa kaya ako sa board exam. Makakapasok kaya ako sa paaralang ninanais ko. Marami po tayong mga alalahanin sa buhay. Iba't iba ang ating mga pumapasok sa ating kaisipan at sa ating mga puso na kung saan, kung minsan o maralas, nababalot na ng takot ang ating buhay. At yan po ang paalala ni Jesus sa atin ngayong linggong ito. Kung papaano niya ipinaalala sa kanyang mga alagad na huwag kayong matakot. Huwag kayong mag-alala dahil sa harapan ng Diyos, kayo ay mahalaga. Amen? Yan po ang paalala sa atin ng linggong ito, mga minamahal kong bayan ng Diyos. Ipinapaalala ni Jesus sa kanyang mga alagad na sa kanilang pagpapakilala sa Panginoon, sa kanilang pagmimisyon, sa kanilang pagbibigay ng kanilang sarili, sila ay mahalaga sa harapan ng Diyos. At yun ang kanilang gagamiting kalakasan upang sa gayon, sa sandali na dumating ang takot at pangamba sa kanilang pagmimisyon, then pwede silang makabalik. Muli nilang mabibigyan ng pagkakataon ang kanilang sarili na kami ay mahalaga sa harapan ng Diyos. My dear brothers and sisters in the Lord, that is the first invitation of Jesus to all of us today. Kung sa mga sandaling ito, puno ang ating puso ng pag-aalala, kung sa mga sandaling ito, puno ng takot ang ating buhay, kung sa mga sandaling ito, hindi natin alam kung saan tayo magtutungo, then Jesus tells us today, do not be afraid. Bakit? Dahil kilala ka at alam ka ng Diyos. Amen. Hello? Nakatulog na po ata kayo. Pumalakpak po yung mga tulog. At nakagising pa naman. Pakitignan po yung mga katabi ninyo. Sige po, tignan nyo po sila. Wag po ako yung tignan ninyo. Pakisabi po sa kanila, huwag kang mangamba. Kung minsan po maralas sa buhay natin, tayo mismong mga tao ang gumagawa ng mga sariling alalahanin natin. At kapag tayo ay nangamba ng nangamba, kapag tayo ay nag-isip na ng nag-isip, ano ang unang naaapektuhan? Ang mismong sarili natin. Makikita mo sila, sobrang laki ng mga eye bags nila. Nepo. Kasi bakit? Sa sobrang pag-aalala, hindi na nakakatulog. Sa sobrang iniisip, hindi na nila alam kung ano ang gagawin. But today, my dear friends, pinapaalalanan tayo muli ni Jesus na tayo ay kilala ng Diyos. Kaya kung mayroong takot, kung mayroong pangamba, we turned to Him. Lumapit tayong muli sa Kanya dahil tayo ay kilala niya. Alam niya kung ano ang mga pangangailangan natin. Alam niya kung ano ang ninanais ng buhay natin. Alam niya kung ano ang nilalaman ng puso natin. Sana matuto tayong magtiwala kung papaano niya tayo pinagtitiwalaan. Amen.
Sana ito po ang unang baunin natin ngayong linggong ito. Ang magkaroon tayo ng isang puso na kung saan matutong magtiwala sa gitna ng pag-aalala natin sa buhay. Mali po ba ang mag-worry, Father? Hindi po. Pero nagiging mali ito kapag nakakalimutan na natin na kilalanin ang Diyos na nakakasama natin sa pagharap, sa pag-aalala natin. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Secondly, ang paalala ng Panginoon na pangalawa sa atin. 3 times in the gospel, He said, "Do not be afraid." Huwag kayong matakot. Sinabi ni Jesus ito na huwag kayong matakot, hindi ibig sabihin madali ang buhay. Hindi niya ipinangako na huwag kayong matakot dahil magiging magaan ang inyong pagharap sa inyong kinabukasan. No. He said, "Do not be afraid," not because life is easy. He said this because God is faithful. Sinabi ni Jesus ito na huwag kayong matakot sa kanyang mga alagad dahil alam niya na ang Diyos sa simula pa man ay tapat na sa lahat. Amen? O, pakitignan po yung mga katabi ninyo. Nakanganga na yung iba niya po. Pakisabi sa kanila, tapat ang Diyos. Alam niyo po, kahit na ilang beses tayong tumalikod sa Kanya, kahit ilang beses natin siyang iwanan, kahit ilang beses nating yakapin ang kasalanan, kahit paulit-ulit nating niyayakap ang pagkakasala, ang katapatan ng Diyos sa bawat isa sa atin ay hindi nagbabago. Yan po ang sinabi ng Panginoon sa ating ebanghelyo. Ginamit pa po niya ang ibon. Po. Dito po sa ating ebanghelyo, ang pangalan ng ibon ay Maya. Po. Alam niyo po yung mga ibon na Maya? Po. Sabi niya, mas maganda po siya sa translation ng Kapampangan. Sa mga hindi po Kapampangan dito, pasensya na. Sa Kapampangan, sinabi po ni Jesus, in translation in Kapampangan, mas maulaga kayo kesa karingdenas. Nung ingginu nga na ning ebanghelyo king Kapampangan, nung ingginu, lulugura na la ringdenas at enala papaboren, ikayo pa kayang tao. For the sake of the Filipino people na nandito, po, sinabi ni Jesus, kung minamahal ng Diyos ang mga ibon sa himpapawid, mas mahal na mahal niya kayo, kayong mga tao. That is the faithfulness of the Lord, my dear brothers and sisters in the Lord. Kahit po ilang beses natin siyang talikuran, kahit saan tayo magpunta, tandaan po natin, ang katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. At ito po ang ating gagamitin. At ito po ang ating babaunin upang sa gayon, kapag sa mga sandali ng buhay natin na tayo ay nalulubog na sa ating mga sariling kahinaan at kakulangan, kapag tayo ay pilit na pumipili ng pagkakamali at pagkukulang, sana ma-remind natin ang ating sarili na tapat ang Diyos sa buhay ko. Na every time I turn back in Him, siya ay nakikiisa pa rin sa akin. Amen? Ngayong araw pong ito, ipinagdiriwang natin ang Father's Day. Palakpakan po natin ulit ang mga tatay. Ang katapatan ng mga tatay natin ay isang paalala din sa atin kung papaano nagiging tapat ang Diyos sa atin. Kawangis ng mga tatay natin, kawangis ng mga
lalaki na inihubog ng Panginoon para samahan tayo sa ating mga pamilya, ganyan din po ang katapatan ng Diyos. Sa mga tatay po na nandito, ay, ang sarap pong matulog hanggang alas 7 ng umaga. Nepo, ang sarap pong humilata hanggang alas 7 ng umaga sa higaan. Pero hindi pwede. Kasi bakit? Kailangan nating gumising ng maaga para makapagtrabaho at maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Amen? Pwede naman na gawin ng mga tatay, ay, makikipagbarkada na lang ako, makikipagkwentuhan na lang ako maghapon sa aking mga kumpare. Pero hindi pwede. Dahil alam nila na mayroon silang pamilya na kailangang tustusan at bigyan ng pagkakataon na maipakita ang kanilang pagmamahal. Mas gugustuhin nila na masugatan ang kanilang mga kamay at ang kanilang mga paa dahil alam nila na mayroong mga anak na nangangailangan ng kinabukasan nila. Ganito din po ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sana kung papaano natin nakikita ang sakripisyo at pagpapagal ng ating mga tatay, ganyan din po nating makita ang sakripisyo at pagmamahal ng Diyos sa buhay natin. Amen. Dahil kailanman ang Diyos na ating kinikilala, na ating sinusundan, ay isang Diyos na tapat at totoo. Yan po ang dalawang paalala sa atin ng linggong ito. First, tandaan natin na sa ating mga takot at alalahanin sa buhay, kilala tayo ng Diyos at alam niya kung ano ang kailangan natin. And secondly, God is faithful. Tapat ang Diyos sa bawat sandali ng buhay natin, ngayon at magpakailanman. Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat sabay-sabay sumasampalataya ako sa Diyos, sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang anggan. Amen. ilapit natin ang ating mga alalahanin sa Diyos, amang labis na magmahal sa sannilikha. Kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Taglay ang pagtitiwala, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa Santo Papa, mga obispo, pari, reliyoso at reliyosa, maging buhay na tanda nawa sila ng pag-ibig at habag, O Diyos, sa panahon ng kadiliman at kawalan ng pag-asa, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa mga namumuno sa pamahalahan, maging tagapagtaguyod nawa sila ng hustisya sa pamamagitan ng katapatan sa kanilang sinumpaang tungkulin at sa mga aral ng Hebanghelyo, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa lahat ng mga bininyagang Kristiyano, huwag nawa naming isara ang aming puso
at pagsikapan nawa naming makibahagi sa misyon ni Kristo na ipalaganap ang katotohanan. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa mga may sakit at nagdurusa, mabatid nawa nilang mahal mo sila, O Diyos, sa pamamagitan ng pagkalinga ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa iyong pag-ibig. Atin pong isama sa ating panalangin ang kapasalamatan ng mga sumusunod. Vice Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Maria Victoria Luge, Beulah Cheli Fiel, Rose Laksamana, Seni Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carewon and family, Brian Cruz and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Ellen Bungay and family, Tony Fernando and Bernie Bungay, Victoria Odulio, Victoria Swing Pineda and family, para sa natatanging kahilingan ni Rosario Tomua, Aisel Castro, para sa agarang kagalingan ni Dennis Roque, Renato Rivera, para sa mga kapatid nating yumawo, Reverendo Padre Fernando David, Lea Avellaniga, Antonio, Henry, Veronica, Domingo Remedios Siriaco, Felipe Erlinda Atanasia, Lorenzo Lusong, Nicasio Lusong, Ligaya Arceo, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Catalino Mercado, Gregorio Adelaida versus Agnes Dizon, Remy Mercado, Lorenzo and Fernando Rivera, Beatriz Vitug, Gilbert and Jesus Galang, Jose Timog Jr., Stephen Mansbridge, Felix and Prudencio Pineda, Jose Timog Sr., Felipe Pineda, Christopher Carreon, Honorio Pineda, Ona Viswing Pineda, at sa lahat ng yumawong makasapit nawa sila sa kapayapahan, walang hanggang kapiling mo, manalangin tayo. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Diyos naming Ama, manatili ka sa aming piling sa pamamagitan ng iyong anak at loobin mong siya ang aming maging daan, ang aming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay tanggapin ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming paghahain ng papuri sa iyong kabutihan sa amin. Sa dulot nawa nitong kadalisayan kami naway makapag-alay ng iyong kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kahit na ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging di na iba sa amin, bagamat di niya tinularan ang aming pagkamasuwayin. Niloob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak, at kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad ng pagtatangi mo sa kaniya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpanumbalik na muli sa amin ng iyong kasiyahat, ng iyong pagtingin na aming iwinaksi noong ikaw ay aming suwayin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamon namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Leo na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Arsobispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Hinihiling namin kami ihadiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyo lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa katawan at dugo ng iyong anak, ay sumasamo sa iyong habag upang ang aming taimtim na ginanap ay maging pagtanggap namin sa tiyak mong pagliligtas. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsupo muna po tayo para sa ilang paalala. Unang-una po, nais ko pong iulat sa inyo kung nasaan na po ang status ng ating CCTV project donations dito sa ating dambana. Kasalukuyan po, nasa 63,600 pesos na po ang ating CCTV donations as of June 20, 2026. Na po, konti na lamang po, 250,000 po ang ating binubuo na project para sa ating CCTV sa buong vicinity ng ating dambana. Nasa 63,600 na po tayo. Ne po? So muli po, kumakatok po kami sa inyong butihing puso sa mga nagnanais tumulong at mag-ambag ng kanilang tulong pinansyal para maisakatuparan ang proyektong ito. Naway makipagbigay alam po tayo sa ating opisina at pinapaabot po namin ang aming malaking pasasalamat sa inyong lahat. Muli po, maraming salamat po. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Pangalawa po, nais po naming ipaalam sa inyo na kasalukuyan po kami ay naghahanap ng mga magiging miyembro ng iba't ibang organisasyon dito sa ating dambana. Sa mga nagnanais sumali po at makiisa sa mga iba't ibang organizations dito sa ating dambana, welcome na welcome po kayong lahat. Ne po, sa mga nagnanais mag-serve like the altar servers, yung mga apo po ninyo o yung mga anak ninyo na pwedeng maging member ng altar servers, makipagbigay alam po tayo sa kanila. O kaya naman sa mga nagnanais maging membro ng media team, makipagbigay alam po tayo. Or kung mayroon po kayong talento na makapagkanta, po, maging member ng choir, pwede po kayo. Po. Pero kung medyo pumapalya po ang tono, magbasa na lang po kayo. Po. Mag-lector na lang po kayo at commentator. At gayon din po, meron din po sa mga may edad na matatandang babae, pwede po kayong sumali sa mga greeters and collectors, katulad po ng mga nasa likod na nandun sa ilalim ng doon sa may entrance. Pwede po kayong maging church greeters and collectors. O kaya naman sa mga EMDC, sa mga tatay po na nagnanais mag-serve, katulad ng mga lay minister, welcome po kayo. Po, kailangan po namin ang pagtugon ninyo para sa gayon sa paglaki ng bilang ng mga nagsisimba po para matugunan po ang pangangailangan ng ating dambana. Po. Tapos po, pagkatapos ng banal na misa, inaanyayahan ko po ang lahat ng mga tatay na pumunta dito sa harapan para ma-bless ko po kayo. Po. Yung mga tatay lang po ang lalapit sa harapan. Po. Hindi po yung mga feeling tatay. Po. So yung mga tatay po, pumunta po sa harapan para ma-bless ko po kayo pagkatapos ng banal na misa. Yun lamang po, maraming salamat po sa mga deboto na nanggaling sa iba't ibang lugar. Welcome na welcome po kayo dito sa ating Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo tayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Yung mga tatay po, lapit kayo dito.
Mga tatay po, lapit po kayo dito sa harap. Malapit po kayo. Lapit po kayo. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us pray. God our Father, in wisdom and love, you made all things. Bless these men that they may be strengthened as Christian fathers. Let the example of their faith and love shine forth, and grant that we, their sons and daughters, may honor them always with a spirit of profound respect. We ask this through Christ our Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mga tatay. Happy Father's Day po sa inyo lahat. Salamat po, salamat po. Para kikiapi kalumuke kami. Pamangan niya doon pabiye kuman. Tungdangan di malanginan upang kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po.
aking